Hello guys! Good day everyone! Update for today! Nandito po kami sa Santa Clara, Santa Maria, Bulacan. Ayan, nag-install po kami ng window grills na order ng ating client. Thank you so much ma'am and sir for trusting window grill shop. Ayan guys, pasukin po natin sa loob. Ayan guys, sa mga gusto po magpagawa ng ating mga window grills ay nagbibisit site po kami guys. Ang ating pong shop ay makikita po sa Santa Maria, Bulacan. Sa mga gusto pong magpagawa, mag-direct PM lang po sa ating page. Thank you!